ba sa akin? Wala naman siguro masama kung sino man ang gusto pumunta. Okay lang yan, Chairman. Dito na lang po kami masugal ang plano natin. Pa-contest na walang pa-premyo? Mas okay yata kinagong. Mas maraming pagkain. Nakakarapan pa. Isa dito sa mga babaeng ko yung tawan na matagal mo na hinahanap. Alis na kami bago pa maubos ng kapatid Ito. Spaghetti. Ito ang love story ni Romy